guys! Welcome back sa aking channel. In this video is all about unboxing. Ayan, so guys, it's all about Lazada online shop. Ayan, so actually guys, disclaimer, hindi po ito sponsored video. Ayan, so gusto ko lang share sa inyo yung aking unboxing. And first time kong mag-avail and mag-purchase ng items using Lazada online shop. So since nag-MCQ, hindi tayo makalabas para mag-shop or bumili ng mga items na gusto nating bilhin. So, I decided to use Lazada dahil na rin sa mga recommendations ng aking mga friends na okay daw si Lazada. So here it is. Gusto lang siyang i-share yung items, yung prices, kung okay ba and worth it ba. So, yan. So, by the way, before I start, gusto ko lang sabihin, if you are new here to my channel, you are welcome and please consider subscribing and please hit the notification bell para every time meron akong bagong upload na video ay mananotify ka. Okay? Ayan, so kung magustuhan mo naman yung video na to, please give me a thumbs up or paki-like na rin yung videos na to. Ayan, appreciate that. And so yan, so huwag na natin patagalin, let's get started. Okay? So first item, first plastic, this one. Okay, so sa box, sa plastic pa lang naka-indicate na yung price. So, ang binayaran ko dito ay 205 pesos. Ayan, 205 pesos. So, tingnan natin kung anong laman nito. Oh, what is this? Oh, alam ko na. So, this is an electric fan. Ayan, so naka-bubble wrap po siya and meron ditong puti. Hindi ko alam kung ano yung puti. Okay. So, ito yung guide para hihilahin mo siya ng paganyan. Para madali mo siyang matanggal. Okay. Plastic. So, naka-bubble wrap siya. Maayos ang pagkaka. So, ika-cutter ko na lang para madali. Nakahiwalay. So, ito na siya guys, naglaglagan. So, nakahiwalay yung kanyang mga LEC. Ayan, so nakaseparate sila. And meron dito, parang maliit na hole. I think dito ba siya isasalpa. So, 5. So, ganito siya. So, nakaseparate itong LEC. So, ilalagay ko siya and itatry na rin natin kung okay ba, kung working good ba ang kanilang electric fan. Actually guys, yung presyo na 205 ay kasama na po yung delivery, yung shipping fee. Ay may kasamang shipping fee na binabayaran. So guys, nag-order ako nito kasi ilalagay ko siya sa aking kusina para pag nagluluto ako ay hindi siya masyadong init. Kasi sobrang init guys, as in. So, ito lang, nahihirapan ako magtanggal kasi bakit nila binuhol ng paganyan. Ayan o. Ayan, malakas siya guys. So, malakas yung kanyang hangin. So, ang kagandahan nito guys, yan. Ang kagandahan niya ay pwede mo siyang may lagay, may lipat-lipat kung saan. Kailangan mo siya. Ayan o, sinisipit mo lang. Okay mo. Sipit mo lang siya. So, yan. Ayun. So far, okay naman. Gumagana naman siya na maayos. And make sure lang guys na ikakabit niya talaga siya na maayos. Kasi actually, 2 times ko siyang trinay. Hindi ko masyado siyang naisagad. Nung inopen ko na siya, tinarnan ko, nagliparan yung LEC. So, kasi nga matigas. So, kailangan mo talagang lakasan para maisagad. And maipasok mo siya ng husto. Ayan. So, para safe. Ayan. So, okay naman siya kasi gumagana. And nandito yung turn on and off dito. So, yan. So, worth it. Ayan. So, let's see kung tatagal ba siya. Next box ay ito. Ayan. Next plastic. Ito ay, binayaran ko dito ay 135 pesos. Kasama na po ang shipping fee. Ayan. So, what is this? So, ito ay naka-bubble wrap. Ayan. So, good thing na naka-bubble wrap kasi meaning ay safe yung item. So, tingnan natin kung ano ito. Napaka-scotch tape.
Actually, marami na akong may hinipon ko yung bubble wrap. Okay. Ito yung naka-vacuum sealed. Ayan. So, naka-vacuum sealed siya. Ito ay tapioca. Ayan. So, tapioca pearl. Ayan. So, in-order ko siya kasi, mura. Ayan. And, yeah, kailangan ko siya sa aking gagawang shakes. Ganon. Okay. So, next ay ito. Binayaran ko siya ng 225 pesos. Ayan. 225 pesos. Okay. This. Oh, okay. So, ito ay naka-bubble wrap din. Ayan. So, ang aking mixer. So, actually, namurahan ako sa kanya, kaya ako siya in-order. And, yeah, I'm praying na sana magamit ko siya ng maayos and hindi siya sira. Kasi, alam nyo na. Pero so far naman, kapag nag-order ako sa Lazada, binabasa ko muna yung reviews. Kapag puro positive ang reviews, yan. So, inaano ko na yan, check out ko lang. Pag puro negative, syempre, huwag ko mag-order pag puro negative. Ibig sabihin, puro defective yung mga items. So, ito po siya. Ayan. So, yan. This is for good starter. Tama ba? Good starter. So, sa mga nagsisimula, pwede na to. And, yeah. So, ito ay ayan. So, meron siyang tatlong ganito. So, habang wala ka pang pambili ng stand mixer, so, yeah, ito muna, yung pang simula. For baking. Ayan. So, magagamit siya for baking. So far, okay naman yung packaging, yung box, maayos. Maayos yung box. So, naka-bubble wrap. Thumbs up. Okay. So, guys, ayan. So, ganito siya. And meron siyang yan. So, meron siyang manual kung paano gamitin. And, may kasamang ganito. Free ba to? Freebie yata to eh. Ayan. So, and, 180 watts. Ayan. Yung hand mixer, 180 watts. Sana hindi siya mag-overheat. So, try natin. Actually, dito kasi ako nakasaksa. Ayan. So, nalagay ko siya dyan. So, papakita ko lang kung umaandar or gumagana para makita nyo rin kung may defect pa or maayos. Wow. Next item ko ay ito. Binayaran ko siya ng 142 pesos. Ayan. So, let's see. So, naka-bubble wrap. Ayan. Maayos naka-bubble wrap. Oh, yung aking yung natawag doon ko. Whisk. Yan. Ayan. Diba? Pang mix ng, mixture. Halimbawa, gagawa ka ng hand cake or pancake. So, ito. Pang mix ng ganyan. So, it's nice kasi medyo sturdy. I mean, medyo matibay. Medyo makapal. Ayan. So, yan. Magagamit ko siya for my baking. Okay, next box ay this one. So, ang next box ko ay, nabili ko siya ng 829. Ayan. So, nabili ko siya ng 829. So, actually guys, parlors to. So, i-separate ko yung pag-review nito for my next video. Ayan, so para matest ko rin siya and may pakita ko rin siya sa inyo kung maganda ba siya talaga. So, ayan. So, hindi ko na po siya bubuksan. Kung interested ka about this product, actually, ay spoilers ko para sa buhok. Ayan, so, gagawa ko siya ng separate video. Ayan, so, ayan. So, yun lang. Ayan, so, yun lang for this video. Kung
kung nagustuhan mo yung video na to, please give me a thumbs up. Ayan, so kung hindi ka pa subscribe, please do subscribe. And hit that notification bell para every time na meron akong bagong upload na video, ay mananotify ka. So yun, so far yung mga order ko sa online shops na Lazada ay okay naman. Walang sirang items. And all the items are good. Ayan, so sa tingin ko, they're all maayos, matibay, and sana tumagal sila. So yun, so thank you for watching, thank you for staying, and thank you for giving me your time. Ayan, so bye bye, see you in my next one. God bless everyone. See you in my next video. Bye!